Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Miyabe-yabe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilatan na niting programang King Lagyo ng Jesus. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal naming mga avid viewers and listeners ng ating programang KLNJ, King Lagyo ng Jesus, kagaling ang laan sa ngalan ni Jesus. Welcome po sa episode 3, season 9 ng KLNJ. Naway patuloy tayong mamangha sa mga biyayang kaloob ng Diyos sa atin sa tuwing mayroon siyang pinapagaling sa ating mga karamdamang pisikal, emosyonal, psychological at spiritual. At marapati nawa ng Diyos na maging instrumento ang KLNJ upang kanyang biyaya ay ating makamit dito sa radyo ng Arkidiocese San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Ako po si Reverend Father Ronnie Dicaw, ang inyong kakaluguran o kaibigan na nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit at kura para ko ng San Matias Apostol Parish ng San Matias Santo Tomas, Pampanga. Magandang gabi po sa inyong lahat. Mayap at magrasyang bengi po kaya kongan. Benging Diyos po, kaya kayo kakwentuhan mi ni King KLNJ. Sa gabing ito, ang nagiging topic po natin ay Biyaya ng Diyos. At ang title po ng episode 3, season 9 ng KLNJ ay Biyayang Kaloob ng Diyos. Maging daan nawa ang ating kwentuhan dito sa KLNJ upang tugunan ng Diyos ang ating mga pangangailangan sa kaloob niyang biyaya sa atin. Kakaluguran, mga kaibigan, ano nga ba biyaya ang pinagkaloob sa inyo ng Diyos? Sa gabing ito, ano ang biyayang naway ipagkaloob sa inyo ng Diyos? Sama-sama nating hilingin ang biyaya ng Diyos upang tumugon sa ating mga pangangailangan ng kaisa ng ating pamilya at mga minamahal sa buhay, lalo na yaong may mga karamdaman ng makamit ang hinihiling na kagalingan. Ako po ang iyong abang lingkod na si Brother Jeffrey M. Gomez. Magandang gabi po sa inyong lahat. At atin pong damihin ng buhay na presensya ng Diyos. Sa gabing ito, atin pong simulan ang ating kwentuhan dito sa KLNJ sa pamagitan ng pagdulog natin sa Diyos upang kanyang biyaya ay ating makamit. Pangungunahan po tayong muli ni Seminary Renz B. Puno sa ating opening prayer. Tayo po ngayon ay magdasal sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Lord, I come before you for inner healing. Touch me now where I am hurting most. You know better than anyone else what is best for me. Let the grace of your divine love flow to the inner recesses of my being, to my past, present, and future. Heal all the unresolved pain, anguish, bitterness, resentments, feelings of rejection, despair, and frustration from the past. Heal all painful feelings and memories in my subconscious, including all repercussions of traumatic experiences. Give me a forgiving heart to help me forgive all the people who have hurt me in the past and seek forgiveness from those whom I have hurt. Grant me the grace to accept all my sufferings as a share in your own sufferings, and offer this for the conversion of sinners and the salvation of souls, especially those of my family and loved ones. Give me a repentant and contrite heart to acknowledge the many ways I have sinned and displeased you in the past and present, and bring me your divine mercy. Fill my emptiness with your love, peace and joy. Grant me the grace of expectant faith to truly believe that I will be healed. Bring me hope in your forgiveness and loving mercy. And after I have been healed,
May I serve you for the rest of my life and be a powerful witness of your healing power and love. All this I pray in Jesus' name, through Mary, the angels and saints. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat, Seminarian Ren, sa inialay mong opening prayer para sa panimulang bahagi ng episode 3 ng season 9 ng ating healing program na KLNJ, King Lagyo ng Jesus, kagalingang laan sa ngalan ni Jesus. Ating samot dalangin naway maging daan itong ating kwentuhan sa gabing ito nang makamit natin ang biyayang kaloob ng Diyos, nang makamit natin ang ating minipiting kagalingan sa ating mga karamdaman, gayon din ng mga may sakit na miyembro ng ating pamilya at maging ang ibang may sakit na ipinagdarasal natin. Good evening, Brother Jack. Ayo po, may pabigi. Good evening po. Kumusta? Okay lang po. Tawag dito, nag-umpisa na yung yung limited face-to-face. Yan. Sa Dabso Santo Tomas? Hindi, sa main campus. Sa main campus. Sa Dabso Santo Tomas campus po. Next week. Next week po. So, yan, nakakamiss sila. Yung mga estudyante na na nandun sila dati na nakikita mo lang sila sa virtual. Ngayon yun na. Kahit naman sa coronation kahapon. Oo nga pala. Face-to-face na rin. Yes. Although siyempre last year, limited yung mga attendees. Even sa aming mga pari noon, kinailangan pa kaming magpa-antigen test. May mga paring hindi na dumalo kasi ayaw magpa-antigen test. Pero ngayon wala na yun. Opo. Kahapon marami nagtatanong bakit daw sa Lubao ginawa. Ang dahilan naman kasi maliwanag naman. Maliwanag para sa buwan. Dahil sa taong ito, pinagdiriwang natin yung pagdating ng Kristyanismo sa Pampanga 450 years ago. At yun ang dahilan kung bakit doon sa Lubao ginawa yung 66th anniversary ng canonical coronation ng Virgen de los Remedios. 4 o'clock nagsimula, tapos past 5 na nagmisa doon sa grounds ng municipal hall. Munisipyo ng Lubao. Tabi rin yata ng Dabso Lubao Campus. Magkatabi na nga sila. Yan. So marami pong nakita ko nga sa mga litrato mong hindi ako hindi. Ano lang nakasubaybay lang ako sa mga pinopost ng mga kaibigan sa kaigaw. Yun, 66 years na ang ginanap na reenactment ng canonical coronation. Pero maganda rin sigurong pag-usapan din doon sa Santo Tomas, dumalaw naman yung tinatawag na Virgen de los Remedios, La Primera. Ito yung sa Baliti. Okay. Ang pagdalo niya doon sa Santo Tomas, ginugunita yung 70 years ago ng dumalaw ang Virgen de los Remedios ng Baliti. Ito yung tinatawag na La Primera. 1952 hanggang before 1956 na maganap yung canonical coronation, yun yung umiikot, dumalaw sa mga bayan, sa mga parokya. Ang kwento kasi, natakot yung mga taga-Baliti. Akala nila hindi na babalik sa kanila kapag kinaronahan ng Virgen ng de los Remedios ng Baliti. So, di nila pinalabas. So, ang nangyari noon, ang yumaong si Bishop Cesar Maria Guerrero, nagpagawa ng ibang image. Ito yung kinokoronahan kapag September 8. So, 66 years ago nang maganap yung canonical coronation. So, every year, ang ginugunita lang, anniversary yung pagdiriwang. Kasi di ko makalimutan yun Nung mag-host kami sa Vicariate ng St. John Mary Vianney at nandun ako sa Kabetican, sa Archdiocese of Our Lady of Lourdes, ako yung in charge sa decoration. Parang sabi ko, nagtipid, inalis ko yung anniversary dun sa caption. Mahalaga pala yon. Kasi nga, every year, ang ginagawa, anniversary, reenactment lang nung naganap na canonical coronation. Once lang yon. Nung 1956 nangyari yon. So every September 8, reenactment yung pagkorona sa mahal na Birheng Maria, ang Virgen de los Remedios bilang patrona ng ating lalawigan ng Pampanga. Laging tinatanong sino ba yung
nangorona sa Birhen. This time, ang pinili ng Vicariate of St. Augustine doon sa Lubao, isang 100-year-old na nanay. Siya yung nangorona. Although this coming December, 101 na siya. Siguro binibigyan halaga dito yung ginugunita yung 450 years ago. Dumating yung Kristyanismo at heto, isang 100 years old na nanay, lola, ang nabigyan ng pagkakataong koronahan ng Birhen de los Remedios. Hindi ko alam kung ano pa yung dahilan, pero yun ang nakikita kong dahilan. Siguro minabuti na hindi isang prominent person na may authority, may kakayan sa buhay. Ang pinili na mangurona sa Birhen, isang centenarian bang tawag doon? Centenarian, 100-year-old na devotee, isang mananampalataya dito sa ating lalawigan. Sana all, 100 years old. 100,000. Sana all. Tumataging-ting, sana all. Amo, happy birthday. Yan, bukas. Sabi ni Tita Doris, si Sister Ems. Sister Ems. Advance happy birthday, Sister Ems Sibug. Mamaya. Umalis siya sa mamaya na yan. Pero nandito na siya yan. Advance happy birthday. Ibig sabihin birthday niya, kapistahan ni San Nicolas de Tolentino. Ngayon nga pala, bukas. Dapat pala pangalan niya Nicolasa. Nicolasa. Mainam din sa alang-alang kapistahan bukas si San Nicolas de Tolentino. Nung buhay siya, tumanggap din siya ng biyaya, ng kagalingan, nang minsang nagkasakit siya at nagpakitang mahal na Birheng Maria sa kanya kasama si Santa Monica San Agustin. Tinuruan siyang gamitin yung tinapay. Dinip sa tubig, tapos nung kainin niya, gumaling siya. At ang biyayang kaloob ng Diyos sa kanyang kagalingan, ginamit niya yung mga bread rolls, tinapay, pinakain sa mga may sakit at gumaling din siya sa karamdaman. At gamit ang Marian Prayer, nakatulong yung mga bread rolls na tinapay na pinamigay ni San Nicolas noon. Na ngayon meron tayong blessing of San Nicolas bread. Ito'y pagkakataon upang makamit ang biyaya ng Diyos para sa kagalingan ng mga may sakit. Pero isang kwento rin na isa sa alang-alang yung panalangin inialay ni San Nicolas de Tolentino kay Fray Pellegrino na dating kasamahan na namatay, subalit naghirap ang kanyang kalong sa kabilang buhay at nakitang marami din mga kalong naghihirap sa purgatorio. Kaya't nang mag-alin ng 7 araw na misa, panalangin si San Nicolas de Tolentino. After that, nagparamdam yung kaluluwa ni San Nicolas. Nung una, nangangailangan ng panalangin. Nung ikalawa, after ng 7 days na prayer ni San Nicolas, nagpasalamat siya dahil tumanggap siya ng biyaya, ng kagalingan, ng kapayapaan. At maging yung mga maraming kaluluwa na nakita niya sa purgatorio naghihirap, gumaling din, nagkaroon ng kapayapaan. Kaya ating hilingin din ang tulong ni San Nicolas de Tolentino nang makamit natin ang biyaya ng kagalingan sa ating mga karamdaman at ating ipagdasal mga kaluluwa, higit lalo mga yumaong minama sa buhay na sa tulong ni San Nicolas de Tolentino ay makamit din nilang biyaya ng Diyos para sa kanilang kapayapaan ng kanilang mga kaluluwa at sana'y makamit yaong isang ganap na buhay doon sa piling ng Diyos sa langit. At ngayon po ating pakinggan ang ginawang feedback ni Ma'am Early Jane Dumas Sikat ng Las Vegas, Nevada, USA, KLNJ Season 9, Episode 2. Sometimes, I am so moved by the featured testimonial letters, touching story, and how beautiful the episode came out that I find it difficult to find the right words to express it. The testimonial letter from Reverend Father Bob Zarate, SDB, from Don Bosco College in Canlubang, Calamba City, is one of those recommendations that is so heartfelt, upbeat, straightforward, and yet so energizing. I got teary-eyed as I read how genuine it was as he shared the healing story of Nanay Teresita Española. Nanay Teresita is blessed to have a son who is one of the newly ordained Capuchin priests this year, who happens to be Father Bob's friend. When Nanay Teresita got ill a month after the young Capuchin's ordination, her son asked Father Bob to include her on his prayers with his humble message that read, Dami na ding mga pagsubok, Padre. Nasa hospital po mother ko na mild stroke po siya. Please include her in your prayer. Teresita Española po.
Father Bob assured and comforted him with his prayers and modest enough, as well to seek prayers from another friend, Among Ronnie. A week after, Father Bob made a follow-up on Nanay Teresita's condition. The young Capuchin gratefully replied, "Salamat po, Padre. Mabilis ang kanyang recovery. Nakakalakad na siya, dahan-dahan." Father Bob told him that he will continue praying for his mother and would still ask Among Ronnie for healing prayers. Last August 31, Father Bob received a message from the young Capuchin as he happily shared, "Padre, good morning po. Salamat sa mga prayers. Medyo malakas na po si nanay. Kabe-birthday niya po kahapon. Salamat sa mga prayers po." Nanay Teresita knew in her heart how prayers matter and work. The young Capuchin shared what she told her doctor. Sabi niya sa doktor, gagaling siya kasi dami daw nagdadasa sa kanya at may anak siyang pare. Salamat talaga, Padre. So moving, so reassuring. Father Bob extends his heartfelt thankfulness to Among Ronnie to all the healing prayers he has been offering for Nanay Teresita. I remember hearing Father Bob Serate's intention included in Among Ronnie's everyday mass. Never thought that was for the healing of a loving mother, Nanay Teresita. Muli maraming salamat sa iyong pagbabahagi ng makahulugang feedback ng last episode ng Kailan J. Ma'am Jane. Naway huwag kang magsawa sa iyong pagbabahagi ng iyong feedback at gayon din ng iyong insights na ngayon pinamagatan mong heartfelt thoughts in Kailan J. second episode of Season 9. Number 1, the effort of Seminarian Renz in opening the second episode of Season 9 of Kailan J through a prayer in a video clip opened so much blessings for all of us. Number 2, Among Ronnie asks, Brother Jeff, how did he find the first episode of Season 9 with the new medium being used, Tagalog and English? The response from our listeners and viewers is inspiring, that motivates us to be more creative in every KLJ episode. If I were to ask, I would answer that in 2 words, positively overwhelming. And number 3, what a stirring thought when Among Ronnie said, part of the process of healing is asking God's help. The importance of prayer is a huge part for us to experience God's healing miracle. Number 4, as Brother Jeff and his colleagues prepare for their doctorate degree, prayer becomes a part of their meetings. A difficult task becomes easy with their genuine camaraderie. Yapin, kaya nga si Father Bongga, Ayo. siya yung naka-assign na magdasal, magmisa. Ay, nakita na sa kanina mong biglaan dito sa downtown. Ayan, pauwi na kami. Nakita namin siya. Nagkumustahan kami. Kumusta raw? Mahirap daw, sabi niya. Yung dalawang subject namin positive, makakapasa. Oo naman. Number 5, I would like to commend Seminarian Renz for reading the testimonial letter with life and enthusiasm and his own reflection that never fails to inspire. Number 6, thank you, Father Bob Serrate, for warming our hearts with the genuine healing story of Nanay Teresita. Number 7, the strong and unwavering belief of Nanay Teresita in the power of prayers is something that made me smile. I love the attitude Nanay claimed prayer it is. Number 8, the humility of the young Capuchin priest and Father Bob Zarate is something cannot be left unnoticed when they ask for someone's prayer, for someone's help. Number 9, the generosity of Among Ronnie is helping Father Bob in praying for someone they don't actually even know mirrors God's divine love. Number 10, Father Bob and Among Ronnie are Facebook friends. They never met yet in person, but their friendship is something to be admired about. That distance didn't matter in reaching out and helping out a friend. Such friendship is admiring. Number 11, such a light and an episode full of love. Everything on this episode fell into place, interconnected without planning it, from Father Bob's simple message to Among Ronnie that gave way to write a testimonial letter, to Among Ronnie's chosen gospel reading, his deep thoughts and his reflection, to his perfectly written at 3 puntos, to Seminarian Renz reading it that gave way for us to meet the famous batch Delectus, and also emphasize the value
of having someone by your side ready to help. An episode all rolled into one. The famous Bats Delectus. Directors, shout out. Shout out. Oy, Ay, shout- mag-recollection lang. Ako ba Ah, yung yan, urinal lang. okay. Pagdasal natin, yung mga college sa seminarians ng Mother of Good Counsel Seminary, siyempre yung Bats Delectus, Yeah. kasama ni Seminarian Renz, na sana'y maging makulugan Yes. ang kanilang recollection sa gabing ito. Yes. So, Mamong, nandyan na yung ating ginigrip. Si Sister Advance happy Ems. birthday, Sister Sister Ems. Happy birthday. Dapat pala Nicolas ang pangalan mo. Kasi kapistahan bukas ng birthday mo ni San Nicolas de Tolentino. Happy birthday advance bukas. Happy birthday. Yan, lubos ang aming pasasalamat sa inyong walang humpay na pagmamahal para sa KLNJ. Ma'am Jean, ngayon naman po ating pakinggan ang pagninilay na galing kay Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento ng Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement Center, Bulaon City of San Fernando, Pampanga. Ito po ang unang bahagi ng kanyang reflection. TGIF, Magrasyang Gabi, Among Ronnie, Brother Jeff, Ma'am Early Jane, Seminar and Renz, at sa lahat ng avid viewers at listeners nitong healing program na KLNJ. Amen to the heartwarming opening prayer of Seminar and Renz. Pinagaling ang isang paralitiko, Lucas chapter 5 verse 17 to 26. Ang binasang ebanghelyo noong nakarang Biyernes. The following are the 3 significant points shared to us by Among Ronnie. Ang unang punto ay galing sa verse 18. Tugon sa pangangailangan ng ating pagtutulungan. We have this saying, 2 heads are better than 1. In other words, life will be a lot easier if we help one another in times of need. Help could be in different forms. It can be time, talent, even monetary, among others. Lending an ear to a friend who is presently undergoing an emotional chaos will make her or him cope up with the situation. Offering our God-given talents like singing, dancing, writing, acting, etc. When needed to our friends, will give them the feeling of belongingness. There are occasions when help is monetary. We can always help by sharing the amount we can afford as long as it is given from the heart. Help that was given on time is all that matters. Aanin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Ang pangalawang punto ay galing sa verse 19, huwag mawala ng pag-asa, sa Diyos tayo ay umasa. Habang may buhay, may pag-asa. We have a loving and a generous God. Allow Him to take in charge of our lives and we will never go wrong. He will surely take good care of us so that we can endure the difficulty that we are going through. Life is not at all a bed of roses. It has its ups and downs. That's the reality of life. As I write this reflection, I was also anxious about a lot of things. I will have my swab antigen test as a requirement for my eye cataract surgery, but I know in my heart that God will be by my side in this journey. He will make my swab antigen test negative and will give me a successful eye cataract surgery. Only believe. And rest assured, Ma'am Agnes, we are praying for you. Ang ikatlong punto ay galing sa verse 26. Magpahayag ng papuri sa kabutihang nangyari. Be thankful and grateful for all the blessings and graces we receive every day. I always say every gising is a blessing and sharing is caring. Give thanks to the giver of life as soon as we woke up in the morning. Another blessing was bestow upon us. One way of showing our gratitude to God is by sharing our blessings to others. Actions speak louder than words. Thank you, Lord, for my negative antigen test last Monday morning. Thank you for my successful eye cataract extraction last Tuesday morning. You never left me even for a single second in this journey. How can I thank you? Words are not enough to show how thankful I am. Lord, show me the way. Biyayang ating hilingin, sa Diyos tayo'y manalangin. At ito po ang kalawang bahagi ng pagninilay ni Ma'am Agnes. Narito naman ang poll question noong nakaraang Biyernes. Ano ang iyong kahilingang tinugon ng Diyos kung kaya't nagpahayag ka ng papuri at pasasalamat sa Kanya?
Are you still afraid of the pandemic? We all have stories to tell as far as this issue is concerned. My everyday prayers always include the safety of my family from all harm and sickness and for us to survive the pandemic. Despite all the precautions for safety in January of this year, my son, 2 grandchildren, Daddy Jess and myself, were infected with the virus. The virus that we got was less dangerous and easily cured, but very contagious. I prayed fervently to God to give us healing and speedy recovery. I even called Among Ronnie via messenger and asked for his prayers and blessings, not only for me but for my whole family. Without hesitation, Among Ronnie obliged at once to my request. I also asked Among Edgar to pray for us. Just like Among Ronnie, Among Edgar always prays for me and our family. Thank you, Among Ronnie and Among Edgar, for being a blessing to our family. Likewise, I ask the assistance of my friends whose work is related to the field of medicine. God is good all the time, and all the time God is good. After 2 weeks of medication and quarantine, we were all tested negative from the swab test. Maraming salamat sa lahat ng tumulong, sa lahat ng nagdasal, kagaya ni Among Ronnie, Among Edgar, mga kamag-anak at kaibigan, at higit sa lahat, maraming salamat sa Diyos na mauwain, na palaging dinidinig ang aking mga kahilingan at dasal. Marapat lang na magbigay ako ng papulit pasasalamat sa Kanya na palaging tumutugon sa aking mga kahilingan. Always give thanks and praise to God who makes all things possible. Biyaya'y ating hilingin sa Diyos, tayo'y manalangin. Tanggapin mo, Ma'am Agnes, ang aming pasasalamat sa ibinahagi mong pagninilay. Naway basbasan ka ng Diyos, gayon din po ang pamilya mo at mga minamahal sa buhay. At sa gabing ito po, ang nilalaman ng KLNJ Episode 3 Season 9, ang ating topic, Biyaya ng Diyos, at ang title po ng Episode 3 Season 9, Biyayang Kaloob ng Diyos. Ang ating tema, ang Diyos ay mayroong biyayang kaloob ng dahil sa Kanyang kabutihang loob. At ang ating featured testimonial letter ay galing kay Mr. Gonzalo Away Manarang Jr. ng Pescadores, Candaba, Pampanga, entitled, May Biyayang Kaloob ang Diyos. Subalit bago po natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan sa gabing ito, inaayayahan po namin kayong magbahagi ng iyong kwento o kung mayroong kayong kahilingan o prayer request. Maaari po kayong mag-text sa mga sumusunod na text line numbers. 0915-954-1303, 0915-954-1303, 0918-351-8282, 0918-351-8282, at 0942-357-4268, 0942-357-4268. O dili kaya'y mag-comment po kayo o mag-message sa ating Facebook page o Facebook Live, at huwag nyo po sanang kalimutang lagyan ng label ang mensaheng ipapadala ninyo, at inyo rin pong banggitin kung saan kayo nakatira at kung ano ang parokyang inyong kinabibilangan. Paki-like at share po sana ninyo ang ating Facebook page na Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. Maaari nyo rin pong i-follow ang ating Twitter account na may username na @radio_ASF, at ang ating Instagram account na may username na @ASF Radios. For advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At kami po'y kumakatok sa inyong busilak na puso upang makatulong po kayo sa apostolate o misyon ng radyo ng ating Archdiocese dito sa Archdiocese San Fernando, Pampanga, ang himpilang DWB 91.9 Bright FM. Maaari po ninyong ipadala ang inyong tulong o donasyon sa GCash account number 0905-319-4871. Uulitin ko po, pwede nyo pong ipadala ang inyong tulong o donasyon sa GCash account number 0905-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay. Marami pong salamat. Kayo po ay aming inaanyayahang tugunan ang aming inihandang poll question para sa episode 3, season 9 ng KLNJ. Ang tanong?
Ano yan namang ang tanong? No? Makantay ba? Ganun ba? At ito po. Ano ang biyaya ang nais mong ipagkaloob ng Diyos sa'yo? Ulitin po natin. Ano ang biyaya ang nais mong ipagkaloob ng Diyos sa'yo? At maaaring, Brother Jeff, meron ng mga biyayang naibigay ng Diyos sa atin. Opo. Ano-ano kaya ang mga yon? Kung tatanungin kita, Brother Jeff, ano-anong mga biyayang pinagkaloob ng Diyos sa'yo na nararapat mong ipagpasalamat? Marami ha mo. Yung buhay, yung umihinga ako, 'di ba? At may trabaho ka. Ako may pamilya, 'yan. Tapos yung magandang pangakatawan, 'yan. At the same time, 'yan, yung Magandang mga tawan. what I mean, yung good health. Malusog. Kalusugan, 'yan. At the same, walang masyadong sakit. At the same time po, yung para sa akin na mo, yun po itong pinagkaloob na mission po sa atin, yung biyaya ng Diyos, di ba? Na bawat Biyernes, yan, nandito po tayo, na come hell, come high, umulat, bumagyo. Huwag na rin tanungin si Sister Ems, no? Ay, Kasi oo. birthday niya bukas. Ay. Nabanggit mo kasi, isang mahalagang bagay na pinagpapasalamat, yung biyaya ng buhay. Ayo. Huwag na natin tanungin kung ilang taon na siya. Hindi, siyempre, yung araw ng kaarawan kasi siyempre ay araw ng pasasalamat na binibigyang halaga, higit lang ng kabiyaya ng buhay na kaloob ng Diyos sa atin. Pero siyempre, Opo. meron din tayong parang responsibilidad in a way na bigyan Opo. natin ng kahulugan ng buhay na kaloob ng Diyos sa Opo. atin. At pinapakita si Sir Ems sa pag-apostolate niya dito Oo. sa radyo, especially kapag araw ng Biyernes na Yes. nabibigyan niya ng mas malalim na kahulugan ng buhay na kaloob ng Diyos sa kanya, sa kanyang misyong ginagampanan sa pagkikibahagi dito sa healing program na King Lagyo ng Jesus. Hindi sinabi sa atin na birthday niya bukas, kundi Sayang, no? sayang. Sana hanggang... Anyway, yan, tumatawa si Sister Ems. Hindi, maraming bagay na dapat ay pagpasalamat. Lagit-lagi tayo nagpapasalamat sa bahagi ito ng programa. Siyempre, yung pasasalamat kay Among Pep Bakay Ay, na opo, bilang siyempre. administrator ng radyo ng Archdiocese. Napaka-halaga na simula ng mabigyan tayo ng pagkakataon. Hindi naman kasi lahat ng diocese o Archdiocese ay may radio station. Opo. Kaya ito isang malaking biyaya na katulad nung nagdaang September 7 na ipagdiwang yung 7 years Ayo. ng radyo. Happy anniversary. Sabi nga ni Ma'am Jane sa kanyang message, sila na nasa malayong lugar, sa tulong ng radyo, nababawasan yung homesickness. Natural. At the same time, nagiging updated sila sa mga activities natin dito sa Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Ayo po. At siyempre, kaisa ng mga kawani, mga empleyado at mga volunteers ng radyo, pasasalamat ang binibigay natin sa Diyos at nagiging daan ng radyo ng ating Archdiocese upang mabigyan pa ng malalim na kahulugan ng ating pananampalataya na dumating 450 years ago dito sa Pampanga na pinagdiriwang sa taong ito doon sa Lubao ang naging pinakaunang at pinaka-chapel o bisita ng parokya ng Tondo sa Manila. 450 years ago. At siyempre, ang mga avid viewers, listeners natin na walang humpay na nakikibahagi sa ating kwentuhan kapag Biyernes ng gabi, sa kanila'y binibigay din ng pasasalamat. At siyempre, sa mga kasamahan dito. Famous. Oo nga. At siyempre, kay Ma'am Jane na kahit Ayo. nasa Amerika, kay nagiging bahagi ng ating kwentuhan. At siyempre, yung behind the scene dito Ayo, sa siyempre. technical booth. Madami po sila. Kina Engineer Abel, Brother si Kevin, at kung Kelvin. sino man yung naging katulong ng mga nagdamang panahon hanggang ngayon. Siyempre, special mention Sister Engineer Ems Sibug. Bukas. Lalo na birthday niya Hindi bukas. bukas. May karakal na yan. At sa pagkakatong ito, wag mo po kayong umalis at magbabalik po ang programang King Lagyo ng Jesus. Sa
Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Inaanyayahan ko po kayong manood sa Facebook Live o makinig po sa radyo sa istasyon Ardioses Radio Station San Fernando, Pampanga 91.9 Bright FM na marami pong kaaya-aya at kalugod-lugod na mapapanood o mapapakinggan sa programang ito. Ako nung una, as I wake up in the morning, pagkatapos ko pong dasal, iniisip ko na maghapon kung anong gagawin ko. Kasi nga po, sa edad kong ito, hindi na ako gaanong gumagawa. Nandito ako sa bahay ng aking anak at mabait na manugang at sa aking 2 apong dalaga. Kaya parang na po akong senyora. Pero simula po nung mag-umpisang matuklasan ko itong Ardioses Radio Station Pampanga 91.9 Bright FM, ay meron na po akong pang-umagang ginagawa. Dahil pagkatapos ko pong nagdasal, bubuksan ko na po ang aking Facebook at manunod po sa mga programang Usapang Katoliko, Usapang Biblia, Usapang Pangkalusugan, at sa mga kuro-kuro po, nakakasama natin ng iba't ibang kaparian na nagbibigay liwanag sa ating mga pananampalataya. Sumali po kayo, hindi kayo magsisisi sa aking sinasabi. At siya nga po pala, anibersaryo na po ng ating Archdiocese Radio Station Pampanga 91.9 Bright FM. Binabati ko po sila ng masagana at maligaya at sana pagpalain po ang kanilang istasyon. Maraming salamat po sa lahat. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Atin po ngayong pinagpapatuloy ang healing program ng radyo ng ating Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, ang KLNJ. King Lagyo ng Jesus, kagalingang laan sa ngalan ni Jesus. Dito sa DWBL 91.9 Bright FM. Atin po ngayong pakinggan ang kwentong pinagaling ang lalaking paralisado ang kamay. At ito'y manggagaling po sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo, chapter 12, verses 9 to 14. Pagbasa mula sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Pagkaalis ni Jesus sa pook na yon, pumasok siya sa sinagoga. May isang lalaki roon na paralisado ang isang kamay. Naroon din ang ilang taong naghahanap ng pagkakataong maparatangan si Jesus. Tinanong nila si Jesus, na ayon ba sa kautusan ng magpagaling ng may sakit kung araw ng pamamahinga? Sumagot siya, kung kayo'y may tupang mahulog sa balon sa araw ng pamamahinga, hindi ba ninyo ito iaahon? Higit na mahalaga ang isang tao kaysa isang tupa, kaya't naayon sa kautusan ng gumawa ng mabuti sa araw ng pamamahinga. Pagkatapos, sinabi ni Jesus sa lalaki, iunat mo ang iyong kamay. Iniunat nga ng lalaki ang kanyang kamay at ito'y gumaling gaya ng kabilang kamay. Umalis naman ang mga Pariseong naroroon at nag-usap-usap kung paano nila may papatay si Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Sa buhay, Brother Jeff, meron tayong mga kanikanyang mga mithiin at mga mithiing ito ay nais nating mabigyan ng katuparan, ng kaganapan. Sa Ebanghelyo, makikita natin ang iba't ibang unang mithiin. Ito si Jesus, nagpunta sa sinagoga, ang kanyang gustong gawin, siyempre mangaral, ipahayag, ikalat ang mabuting balita. At nandun dyan yung paralisado. Ang mithiin niya marahil, makamit yung kagalingan. Pero nandyan yung mga ilang pariseyo, ang kanilang mithiin, gusto nilang maparatangan si Jesus sa kanyang sinasabi o ginagawa. Doon nanggaling yung unang punto para sa pagninilay nito na kinakailangang samantalahin yung pagkakataon. Nang sa gayon, matupad, maisakatuparan ng ating mga mithiin sa buhay. Kaya ang unang punto, galing sa verses 9 to 10, ang pagkakataon ay samantalahin ng maisakatuparan ang mithiin. Dito natin siguro makita yung kung minsan may mga dumarating sa buhay na pagkakataon. Ang tanong, susunggaban ba, gagrab ba yung opportunity? Katulad ng isang kaibigan na madalas kong maikwento lately kasi minsan nagtanong sa akin at humingi ng advice kung anong dapat niyang gawin. Heto, merong once in a lifetime offer na mag-training ng libre for 2 years sa PGH. Siya mismong nagsabi, hindi lahat ng mga doktor na kagaya niya nabibigyan ng ganoon pagkakataon. Kaso nga lang, kapag tinanggap yung offer for 2 years, isasara niya yung clinic niya dito sa Pampanga, iiwan pansamantala yung pamilya. So, yun yung parang dilema. Parang ayaw din siya kasing paalisin ng pamilya. At nakikita niyang malungkot yung nanay kapag pinag-uusapan yung magte-training sa PGH ng 2 taon. Ano nga ba yung mithiin sa buhay? Sabi ko nga sa unang punto, kinakailangan to pa rin natin ang ating mga mithiin sa buhay. At may mga pagkakataon na binibigay ang Diyos sa atin, kailangan nating samantalahin. Pero syempre, siya pa rin naman yung magde-decide kung ano ba talaga yung dapat niyang gawin. At siguro sana makatulong din itong unang punto, hindi lang sa kaibigang ito, sa ating lahat. May mga mithiin tayo sa buhay na kailangan natin maisakatuparan. Kailangan gumawa ng paraan o di kaya katulad ng paanyaya, samantalahin ang pagkakataon. Yan ang unang punto ng ating pagninilay. Ang pagkakataon ay samantalahin ng maisakatuparan ng mithiin. Sa verses 11 and 12 naman, dito makikita yan yung dahilan kung bakit yan napili kong version, Brother Jeff. Kasi sa kwentong ito, ayon kay San Mateo, mapapansin na si Jesus mismo ang nagsabi. Una, kinumpara niya ang tao sa isang tupa na kapag nahulog sa balon sa araw ng pamamahinga, ang sabi ng Panginoon, kung kayo'y may tupang nahulog sa balon sa araw ng pamamahinga, hindi ba niyo ito iaahon? Higit na mahalaga ang isang tao kaysa isang tupa. Kaya't naaayon sa kautusan ang gumawa ng mabuti sa araw ng pamamahinga. Sa version kasi ni Marcos at San Lucas, nagtanong lang si Jesus, ano bang mainam na gawin, gumawa ng mabuti o masama, sumagip ng buhay o patayin ng tao. Pero dito siya mismong nagsabi, directly sabi niya, kaya't naaayon sa kautusan na gumawa ng mabuti sa araw ng pamamahinga. At doon ang galing yung kalawang punto sa ating pagninilay, ang kapwa-tao ay higit na mahalaga kung kaya't bigyan ng pagpapahalaga. Walang pinipiling araw, walang pinipiling oras. Itong Panginoon, tinulungan niya ang taong may paralisadong kamay at tanda ng kanyang pagpapahalaga kasi nga higit sa tupa ang tao ay mahalaga.
Sa iba't ibang pamaraan, sana maipakita natin na ang tao ay mahalaga, maipahayag ito sa pagpapahalagang binibigay natin sa ating kapwa. At sa verses 13 and 14 naman dito, makikita ng ipaunat ni Jesus ang kamay ng taong parasyadong isang kamay, gumaling ito sa kanyang karamdaman. Dito makikita ang kabutihang pinahayag ng Panginoon. Sa kabilang banda naman, ito yung mga iilang pariseyo na sa bandang huli nag-usap-usap kung paano nila may papapatay si Jesus. Dalawang mahalagang bagay na binibigyang diin dito, na kapag kabutihan ng umiral, may ibang taong mapapabuti, pero kapag kasamaan, may ibang mapapahamak. Kaya't ang katlong punto sa ating pagninilay, may mapapabuti sa ating kabutihan, kapahamak ay dulot ng kasamaan. Magdaragdag, Brother Jeff? Sabi nga, para sa akin namang yun yung ang pagkakataon ay samantalahin ng may sa katuparan ng mithiin. Minsan sa buhay natin, totoo naman na dumarating yung very rare, madalang, hingga sa madalang sa patak ng ulan ng pagkakataon na dumating mga bagay. Yun nga lang, may kaloob na parang trade. Gumano kanina eh. Katulad ng kaibigan mo, Among. Doon mo titignan kung anong pipiliin mo. Yung parang crossroad na namarating sa buhay natin. Ano ba yung titignan mo? Ano ba yung mas mahalaga? Parang ikaw siguro, Amo, nung ikaw na pumasok sa seminaryo, di ba? Sa bukasyon. So, anong mas mahalaga, di ba? At some point sigurado, Among, na ano yung mahalagang mithiin na dumating ka sa buhay, sa puntong yon, di ba, Among? Sigurado po yun na naging bukod sa pinagdasal mo, siyempre, at the same time, yung punto na ano ba yung what matters most, ika ng isang kanta. So makikita ko dito, Among, talagang tayo po. Kala ko kakantahin mo. Ay. Bigla ako na. What matters most kung saan ka masaya, di ba? At hindi lang yun, hindi lang po yun, but rather yung pag nag-decision ka ay hindi lang ikaw ang pansarili mo ang Pero kung happy. minsan, kahit hindi ka masaya, kung yun ang dapat mong gawin. At some point nga, Among, kaya nga at some point nga, kaya nga Among, I'm going to segue nga yung punto na minsan hindi lang ikaw man lang ang dapat nagiging masaya, but rather yung ibang tao, di ba? Na kaya gagawin niyo po para sa kabutihan. Yun nga eh, kasi Yun nakikita niya malungkot si nanay. Kapag pinag-uusapan yung training. Yun. Kaya parang gusto niyang mag-no doon sa offer. Yes, opo. Pero nakarelate kasi ako, kasabi ko sa kanya, kahit naman ako, siyempre, isasaalang-alang ko yung kagustuhang makatulong sa pamilya, makasama sila. Pero na-realize, sabi ko, hindi lang naman ang pamilya. Yung last Sunday yun, ng reflection ko, yung humili ko, kung sabi kasi ni Jesus, kung hindi kayo pwedeng maging alagad ko, kung mas minamahal nyo ang tatay, nanay nyo, ang mga kapatid nyo. Kasi nga, hindi lang kasi pamilya dapat nating mahalin lang at sarili. Kailangan din nating mahalin yung iba. Yes. Sa profession niya bilang isang doktor. Yeah. Nandoon yung panawagan din na Service siyempre makapaglingkod hindi lang sa pamilya kundi sa ibang kapwa. Yun yung nakita ko. Parang binalikan ko rin yung kwento ko na nung una talagang gustong-gusto kong makatulong sa pamilya. Pero pinakita ng Diyos, hindi lang pala pamilya lang dapat tulungan. Hindi ko alam kung makatulong ito sa kanya or what. Pero siyempre sabi ko lagi kong diin sa kanya, siya rin naman yung magde-decide kung ano yung nararapat niyang gawin. Yun lang, siya na kasi mismo nagsabi, hindi lahat ng mga katulad niya may ganoong offer. Yun, may mga bagay na wag nating palampasin. Yes. Kasi pag pinalampas, minsan, sayang. Buting something like that na may mga ganyan na, kaya nga sinasabi ko na yung crossroad minsan na
if you choose Then, kasi na... mahirap din naman. Hindi natin alam opo. kung anong naghihintay sa atin. Yeah, opo. Laging ganun eh. Kailangan tayong mag-take ng risk din. Correct. But more than that, siguro yung tiwala din natin sa Diyos kung Opo. Yun nga. iyon ang nakalaan. Katulad ko, gagawa ng paraan din ng Diyos kung ano yung mas nararapat na gawin natin sa buhay. Opo. Hindi ko naman inisip na magiging instrumento rin yung image ng apong Mama Kalulu doon sa Dolores. Kapag binalikan yung kwento, di ba? Biglang tumayo, di ba? Biglang nakita kong umupo, parang tatayo at sa sobrang takot na nilagnat ako. Ayun. At sa pag-uwi ko ng bahay, dinaan ko yung pamilya at paalis at iyahatid sa seminaryo si Bunso, si Arnold. Yun ang isang mahalagang kwento sa punto sa buhay ko na nakita kong gagawa rin ng paraan ng Diyos. Hindi tayo pipilitin pero gagawa siya ng paraan. Hanggang sa bandang huli, isaalang-alang din natin kung anong kanyang kagustuhan sa lahat ng pagkakataong binibigay niya na mas maging makahulugan ng buhay na kaloob niya sa atin. Sa mission na dapat nating magampanan sa ating buhay. Salamat, Among Ronnie, sa ibinahagi mong 3 pundo. Ngayon naman po ay ating pakinggan ang testimonial letter na tinanggap ni Among Ronnie na nagmula sa Pescadores, Candaba, Pampanga. Ang ating featured testimonial letter ay galing kay Mr. Gonzalo Gonzalo Y. Manarang Jr. na may pamagat na may biyayang kaloobang Diyos. Pakinggan po natin si Seminarian Renz. Magandang gabi po sa lahat at sa lahat po na nakikinig sa pagpapalit. Salamat po sa inyong pagbibigay oras dito sa ating healing program sa 91.9 Bright FM. At ngayong gabi po ay may nagpadating kapatid na si Gonzalo Y. Manarang ng Pescadores, Candaba, Pampanga. Atin po ngayong basahin at pakinggan ang kanyang testimonial letter. Ako po si Gonzalo Y. Manarang Jr., 62 taong gulang at tubong Pescadores, Candaba, Pampanga. Noong July 12, 2022, sa aking annual physical checkup, ay nakita na mayroon akong 3.0 cm na nodule sa aking left liver lobe. 1.5 cm na nodule sa left liver lobe at liver cirrhosis. Nodule siya. Nung nalaman ko ito, ako'y lubos na natakot, nabigla at nabalisa sa kadahilan ng hindi ko lubos na maisip na darating ang pagsubok na ito sapagkat hindi ko naman inaabuso ang aking katawan sa kahit anumang bisyo katulad ng pag-inom ng alak at paninagarilyo at pagkain ng matatabang pagkain. Kaagad akong nagtungo sa aking doktor upang ipakita agad ang resulta ng ultrasound. Nung nakita na ng doktor ang ultrasound, kaagad niyang sinabi sa akin na mayroon akong liver cirrhosis at kailangan kong magpa-CT scan upang makita kung mayroon pang nakatagong nodule sa aking liver at malaman kung hanggang saan ang sakop ng liver cirrhosis sa aking atay. Sa mga sinabi ng doktor na iyon, para bagang ipinaisip sa akin ng Panginoon na humingi ng second opinion sa ibang doktor. Ngunit bago humingi ng second opinion sa ibang doktor, ay sinabi sa akin ng aking asawa na pumunta kay Father Ronnie Cao ng San Matias Parish upang magsimba at humingi sa Panginoon ng kagalingan. Noong July 16, 2022, kapisahan ng Birhen ng Monte Carmelo, kasama ng aking asawa at ang 2 kong anak ay nagtungo kami sa San Matias Parish upang magsimba at magpahiling service sa Panginoon sa pamamagitan ni Father Ronnie Cao. Habang ipinagdadasal ako ni Among Cao, naramdaman kong mainit at malamig na sensasyon na pumasok simula sa aking ulo hanggang paa. Nawala din bigla ang aking takot at pagkabalisa pagkatapos akong ipinagdasal ni Among Cao. May ibinigay sa akin si Among, ang istampitan ng Healing Heart of Jesus at banal na langis na sa araw-araw kong pagdasal, ipinapahid ko ito sa aking tiyana.
Pagkaraan ng ilang araw, ako'y nagtungo sa ibang doktor para humingi ng second option or opinion. Sabi sa akin ng bagong doktor ko na mayroon siyang ibibigay na gamot para sa aking karamdaman na aking iinumin ng 3 buwan. Bago ko inumin ang mga niresetang gamot sa akin, ako'y nanalangin at nagdebosyon muna ng mataimtim sa Panginoon at sa mahal na Birhen ng Lourdes ng Kabetikan at mahal na Birhen ng Fatima, Birhen de los Remedios, at sa apong Mama Makalulu na gamitin ang mga gamot, stampit at langis upang gumaling ang aking atay. Pagkaraan ng 1 buwan na pagdedebosyon, pananalangin, pagpapahid ng banal na langis at pagpapahiling service kay Among Kao, ay mahimalang lumiit ang aking liver nodules. Ayon sa aking ultrasound nitong August 23, 2022, ang dating 3.0 cm o centimeter na liver nodule sa aking right liver nodule ay naging 2.16 cm na lamang, habang ang 1.5 cm na nodule sa aking left liver nodule ay malang nawala. Ito'y kinabigla ng aking doktor at sinabi ng doktor sa akin na ito hindi pangkaraniwan na pangyayari dahil ang inaasahan niyang pagliit ay 0.2 cm lamang kada buwan. Ngunit sa aking sitwasyon ay lumit ang liver nodule o nodule ko na 0.84 cm. Lubos ang aking tuwa at pasasalamat sa Diyos at sa kanyang mahal na ina sa napakalaking biyaya na ibinigay nila sa akin. Patuloy pa din ako sa pananalangin at pagdedebosyon dahil isa akong saksi na magpapatotoo na walang imposible sa Panginoon basta't maniwala ka lamang. At ito po ang healing testimony ng ating kapatid na si Gonzalo Y. Manarang. Isang paalala sa atin ng kanyang testimonial letter na may mga taong handang tumulong sa oras ng ating mga pangangailangan. Muli, nakita natin na lumapit si Gonzalo kay Among Ronnie. Lumapit, humingi ng tulong, nagpadasal, at humingi ng kagalingan sa Diyos sa pamamagitan ni Among Kao. Ngunit sa paglapit niya, agad ba siyang gagaling kung wala siyang paniniwala? Hindi. Nangangailangan pa rin ng tiwala. For faith without action is dead. At doon papasok yung sinabi ni Gonzalo Y. Manarang na walang imposible sa Panginoon basta't maniwala ka lamang. May kagalingan sa bawat paglapit sa Diyos. May kagalingan sa bawat paglapit natin sa Diyos. Basta't manatili tayong naniniwala, gawin kung ano ang tama, matutong magpatulong, matutong humingi ng tulong. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po si Seminaran Renz V. Puno. Thank you, Seminaran Ren, sa pagbasa mo sa ating testimonial letter. Pasensya ka na kanina. Umulit siya eh. Natapos na niyang i-record eh. May mga activities pa sila. Ano po? Pero kinailangan niyang ulitin dahil nga doon sa nalito kasi ako doon sa middle initial. Okay. Kasi yung gamit niya sa Facebook A, yung palang A, middle initial sa anak niya. So akala ko na typo lang, yung error lang yung Y sa doon sa kanyang testimonial letter. Yung pala Y So po. yung Y pala yun talagang sa kanya. Ayun, ang ako very striking sa akin sa kwento yung yung mismong doktor na bigla na scientifically pwede daw ayon sa kwento pwede daw lumiit yung nodules, yung mass, yung ng 0.02 cm kada buwan, pero yung sa kanya lumiit ng 0.84 centimeters
But more than that, siguro mas nakakamangha yung isang nodule niya na wala, naglaho. Yung 1.5 centimeter sa kanyang left liver, himalang nawala. Pangalawa, siyempre, yung last part na binigyang din ni Seminarian Renz, yung nagtapos yung testimony letter sa mga katagang walang imposible sa Panginoon basta maniwala ka lamang. May striking part yung kwento sa'yo. In general po, nakita ko naman yung parang sa tawag dito, yung dito sa punto number 1, unang punto, yung samantalin ng pagkakataon, di ba? Na yung mithiin. Nakita ko sa testimonial letter po ni Sir Gonzalo, Mr. Gonzalo, yung minimidhi niya na gumaling. Yun. And wala sang sinayang na pagkakataon para, yun nga, nag-second opinion siya. Nung nalaman niya ganito, may cirrhosis. At the same time, nag-second opinion siya. Tapos nagpunta po sa inyo, Among. Then, yun, yung nagdasal, nagdebosyon, tapos yung langis, yan. At the same time, until such time na tawag dito, he hope, di ba? And eventually na, because of God's grace, ay magkaroon ng katuparan. And it happened. Nangyari. So, yung minimitin niya talaga na gumaling siya. Nangyari. Sana lubusan siyang gumaling. Yung isa nawala, Yun nga. yung isa lumiit, pero sana Yun po. pati yung isa mawala rin, maglaho. Nireview ko lang itong message niya sa akin. Apo. Although hindi niya nabanggit na pupunta ng July 16, kapistahan ng Our Lady of Mount Carmel. July 15 kasi nung mag-text siya sa akin, mag-message. Yun, pinagbigay alam yung kalagayan niya at nandoon yun yung pakiusap na kung pwedeng magpa-healing prayer sa akin. Hindi ko naman alam na sana. The following day, pupunta pala sa akin. Pero take note dun sa kwento, yung misis niya yung nagsabi. Hindi ko alam kung paano niya ako nalaman o nakilala. Although siyempre, tiga Candaba sila. Nagsimula ako sa healing ministry sa Candaba rin. Although dun sa Kapampangan region, sa parokya ni Senyor Salvador, dun sa Salapuan, Candaba. Yun yung isang panalangin ko na sana nung makita ko yung message niya after nung magsabi siya ng July 15, August 25 na yun yun yung meron na siyang balita na lumiit yung, although dun sa text niya sa akin lumiit yung isang nodule sa liver, pero hindi niya nabanggit na yung isa nawala. Nabanggit niya kasi dito yung even the doctor was shocked sa pagliit daw ng kanyang nodule. Yun yung parang nag-inspire sa akin na why not humingi sa kanya ng kwento. At salamat kasi kahapon ko lang siya nasabihan at nagawa niya kaninang hapon na ipadala itong kwento. Na sana'y magbigay din ng inspirasyon sa ibang may sakit, sa ibang may karamdaman, na patuloy tayong binibigyan ng pagkakataon ng Diyos. Samantalahin lang natin. Striking yung first punto, no? Maraming pagkakataong binibigyan ng Diyos sa atin. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Samantalahin natin. I-grab natin yung bawat opportunity na kaloob ng Diyos upang matugunan ang ating kahilingan ng makamit ng biyaya para sa ating kagalingan. May dadagdag ka pa, Brother Jeff? Ano siya? Russian din siya. Na Rus. Mabilis siyang nais yan sa'yo. Yung testimonial nung letter. magtanong nga ako, buti nga. Praise God. Hindi, buti nga hindi siya nagsabi ng kung ano-ano. Kaagad naman siyang nagsabing, sige Father, susulat ko. Kaso ang ano ko, sige pwede hanggang bukas ng afternoon. And usually dun ko pa lang naman ginagawa yung script at na ihabol. Although siyempre medyo ano lang sa schedule kasi si Renz nasa seminar at mayroong activities,
hapon niya ginawa yung mga video clips niya, may mga activities pa sa seminaryo. Salamat sa pagkakataon na sana magbigay ng inspirasyon ng kwento ni Mr. Gonzalo Y. Manarang Jr. ng Pescadores, Candaba, Pampanga. At patuloy natin siyang ipagdasal din na sana lubos na kagalingan ay kanyang makamit. Pasasalamat ay pinahayag na dahil nawala yung isang bukol sa kanyang liver. Yung isa ay lumiit pero sana lubusan at tuluyan siyang gumaling sa kanyang karamdaman. Rest assured, Mr. Gonzalo Y. Manarang Jr., patuloy kaming magdadasal din para sa iyong lubos na kagalingan at nakikisa rin kami sa iyong pasalamat kaysa ng iyong pamilya sa biyayang ipinagkaloob ng Diyos sa iyo at sana'y lubos na kagalingan ay makamit mo sa dating na mga araw o kung ano yung tinakdang panahon ng Diyos. Salamat po sa pagbabahagi ng inyong healing testimony. At atin po ngayong pakinggan ang Awaiting Blessings by Laura Story. Manatili po kayong nakatutok sa programang KLNJ. Pakamalan a kakaluguran kang Kristo. Keti king lalawigang Kapampangan, kilalaya ing balen makabebe, king debusyon king metong asanto, abalo tamong antimong apong kulas. Isa Nicolas ting Tolentino, metong aparing kabilang, king orden ng San Agustin, ame katagkil, king biedaring dakal. Kebalwan niya king kayang pamangadi, pamanisi karing arapat ng kasalanan, simpleng pamibiyebye, debusyon karing banal akaladwa, at pamanyese karing masakit at mangailangan. Kapamilatan ning pamanaral na, takala ring mipalapit kang Kristo. Pasahog tamo kang apong kulas, pankanita itamo man, mabiyasa tamong midake, king nanumang atin tamo, karing kapatad tamong mangailangan. Antila mo waring tinape, ababye tamo karing kapatad tamong danupan, king makapasubaling paralan. Pasahop tamo mo naman kang apong kulas, pangding kapatad tamong mengayango na biye, midinan lang kapayapan, lalo na retang mengayango na biye, pauli ng COVID-19. Ing radyo, ning Arkidiocese, ning San Fernando, Pampanga, DWBN 91.9 Pride FM. Kayang tabi-taya naman, king pamigaganaka, king piyesta ng San Nicolas ning Tolentino. At iba't po kini king parokya ng San Nicolas de Tolentino, king balen ning makabebe, pupugayan da kayo ngang masayang piyesta ng apong kulas. Ini po, Reverend Father J. Car Silva, Parochial Vicar ning parokya ng San Nicolas
Kagalingang laan sa ngalan ni Jesus dito sa himpilan ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At napakinggan po natin ang awiting Blessings by Laura Story. At bago natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan, babasahin po muna namin ang mga ipanadala ninyong mga mensahe. At gayon din po ang tugon ninyo sa ating poll question para sa episode 3, season 9 ng KLNJ. Ito po ang tanong, ano ang biyaya ang nais mong ipagkaloob ng Diyos sa iyo? Mula po kay Monica, manibat po kang Monica Pangilinan Canlas. Good evening po, among Ron at Brother Jeff, KLNJ na. Pakipangadi po pamilya ko, Canlas family, RJ, EJ, Nico, LA, at MJ. Pakibless at medina niyang kapaldanan, i-auntie ko po, i-Virginia Balagtas na QIC yung yan eh. Nila ko na po sakit ng panamdaman. Salamat po, Dakal. God bless po. Ingat po palagi. Menibat po King Santa Rita, Minaling, Pampanga. From Amelia Bonifacio, mayapat magrasyang beng po among Ronnie Cao and Brother Jeff. Pagkabayo kay po kayong healing prayer din kapatid, pangunakan at Lola Dalia. Sana mag-okay na yung sugar na. Dakal pong salamat at may pangadita mo po. King Laguna ng Jesus, Amen. Mimingat po King Pamanuliyo, among Ronnie Cao at Brother Jeff. God bless. Menibat po kang Tita Agnes Evangelista Sarmiento. Magandang gabi, among Ronnie, Brother Jeff at sa lahat ng staff at sa inyong mga ka-KLNJ. Lord, give your healing grace to all of us and avid viewers and listeners of this healing program. Maraming salamat among sa mga dasal na nagbibigay grasya ng kagalingan sa aming buong pamilya. Please continue praying for our everyday safety from all harm and sickness. In Jesus' name, Amen. Likewise, rest assured of our prayers for you, Brother Jeff, and all your loved ones. Keep safe always and God bless us all. From Armen Quezon Villanueva, may pabengi po, healing prayer po for me at sa lahat ng may karamdaman po. Meniban siya po kang Anamor T. Bonifacio. Good morning po, among Ronnie, Brother Jeff at Seminarian Renz. Namang. From Angela Fabian, good evening po kaya kayo, among ka, Brother Jeff. Thank God, it's Friday na naman po, yung panayin mi pong programa at yun naman po. Pagkabayo kaya po karing panalangin nyo, di Rudy Magpayo at Mercy Magpayo, pati po king successful operation na pong Olivia Fabian. Dakal pong salamat. Meniban siya po ini kang Christine Dian Intal. Good evening po, TGIF na King Lagyo ng Jesus. Prayers for healing to my Lola Virginia Balagtas, nasa Green City. ICU po siya ngayon. Thank you po. From Vanji Salalila, please pray for the complete healing of Celia Jacinto, Larcy Esguera, Peregrina Esguera, Amelia Ingal, Jonah Prudenciado, Makeup Flores. Thank you po. Meniban siya po ini kang Ate Nes Gomez Zablan, TGI po at may babingi po among kao, Brother Jeff, Adwin and staff. Thank you so much po among kao for your daily prayers and blessing for me and my family, especially your gift of healing. Pasibayo po among iabiyo kaya po, pasibayo karang healing prayers siya po at tanggap na kaya na naman pong kapaldanan. Through your healing graces, God bless you more and your family and keeps you safe always. Take care always po. Healing prayers po for me and my mom, Erlinda Gomez, Archel Fuentes Gomez, Nisiama Aurora Zablan, Aurea Zablan, Susan Zablan David, Imang Juanita David, Santino Tumambing at Imang Felicissima Gonzalez. Dakal pong salamat among kao for your healing prayers and graces for all of us. Thank you po. From Regina Castro, Lord, maya bengi kaya katamo nga namong kawan, Brother Jeff. Pati po kang seminaryo rin, salamat po king lagi yung prayers kaya kami. Abe ko po ding anak ko at po, lalo na po yung mister ko, po Yahweh Regina, salamat po. Amen. God bless po kaya katamongan. Beneban siya po ini kang Angelina o Angelina S. Garcia. May magrasyang bengi po among kao, Brother Jeff at Seminarian Renz. KLNJ na, tanggap na kayo na naman pong grasang pakayap King Lagyo ng Jesus. Among pakyabe po karing prayers po Ilin Garcia, Rosita Donarber, Jovita Catalan, Noli Garcia, Maria Sumang, Annalyn Garcia. Nakal pong salamat tamong kao King prayers po mamiyang grasang pakayap. Kapaningatan po King Pamanuloy pong Brother Jeff among God bless.
From Janet Canlas, from SMAP, St. Matthias the Apostle Parish. Good evening po, Father Ronnie, Brother Jeff, and Seminarian Renz, kay LNJ, King Lagunang Jesus, Amen. Thanks be to God for all the blessings. Thank you po, Among, for your everyday prayers to our family. Thank you po, Among, for your proxy healing ng cousin-in-law na si Helen Kamwa. Nag-chat po si Pinsan, sabi po niya, thank you po sa healing prayer for the successful brain operation. Praying for favorable result po for biopsy niya. Thank you so much, Among. Healing prayers po for speedy recovery of baby Daisy Dakis, Rosario Pedro, Eleno Ramos, and Walter Canlas po. Thank you po. More power to Kaylan J. Stay safe po. God bless po to you, Among, and to your family, and also to Brother Jeff and Seminarian Renz. Salamat po. Meniban siya po ini kang Merly Punzalan, magrasang bengi po among ka, Brother Jeff. Thanks God. KLNJ na naman po. Abe Yoke po, ikoya ko, Ener Hernandez, mila ko nala po sana sakit, ding bitis na abe po king pangadiyo na makakayap king lagyo ng Jesus. Amen. Salamat po, among kao. Mimigan po, good health and God bless you po, among. Salamat po. From Headburn, Waynardo, blessed be God forever. Menibat po kang Mr. Eddie Balagtas. Good evening po, among Ronnie Kao, Brother Jeff. Complete healing po kang Virginia Balagtas, king lagyo ng Jesus. Amen. Tang Ede, mayayama ko ka rin ang kaya kang pupost king Facebook. Dito ang kwento mo niyang panahon na tuturo ka. Dakal ka papasaya. Maya pa oras sa Tatang Eddie Balagtas. From Minalin nata. From Lailani Carion Antiado, magrasyang baying po among ka, Brother Jeff. Dakal pong salamat king blessing. Sabi niya na po kaya kami king Aldoldo. Manyad ko pong panalangin king apong ginuking kapaldana na po ng buong pamilya ko po. Balo ko po ayamo po yung magrasyang pakayap kaya kami ngan. Salamat po ulit king panalangin at ingat tamungan po pala at parati. Lalo na po king pamanuli po. God bless po from Diladila, Santa Rita, Pampanga. Meniban siya po ini kang Ma'am Edith Guevara. Magrasang bengi po among Ronnie Kao, Brother Jeff. Pakiyabe po king panalangin ng pamilyamin na alang sasakit po. Dakal pong salamat at mimingad po palagi. God bless po. From Marie Chris G. Mangalino, may pabeng po among Ronnie, Brother Jeff at Seminarian Renz. Dakal salamat ka rin pangadiyo po kaya kamilan na po ka rin pamilyami. God bless po. Menibat po kang Mr. Jefferson Centeno. Good evening among Kao, Brother Jeff. Friday na naman po, tanggap na kayo na naman pong grasang pakaya. Bless you kami po, malagi. Ing pamilya ko, asawa ko, Mona Lisa Centeno. Mipaldana po sana sakit na king puson. God bless yan naman po yung anak ko. Bless yan naman po yung anak ko, Sian Centeno. Makanyan mo naman po iba ko, Pat Centeno. Di na po sikanan pa mikakatawan ni nga pong ginum. At ilawot king sakit. Manalig kami po king lagyo ng Jesus, pipaldan kami. Amen. Dakal pong salamat. Keep safe from Apalit, Pampanga. From Julie Zapata, good evening po among Brother Jeff and Seminarian Renz, king lagyo ng Jesus. Pakiabiya po king healing prayer, yu Gloria Tiglaw. Amitalura siya po at makatalakad o makalakad. Sana po ma-surgery. Dakal pong salamat. O makatalakad o makalakad. From Atlanta ka? Alala po. From Cheryl Eseyo, good evening po among Brother Jeff. Salamat po kayong pangadi. Apong Kulas de Tolentino, ipanalangin mo kami. Amen. Salamat po karing kakwentuhan kaniting kabingin, karing kaya kayong pepadalang mensahe at karing mekada aliwapang awsan tamong silent viewers and silent listeners kaniting hearing program making lagyo ng Jesus. Mangintulid siya ng nanumaning kaya doon ng balang metong tanggapan tapo yung grasya at iniyang grasyang pagkalob ng Diyos. Ito yung mga biyaya na kalob ng Diyos na sana'y dahil sa kanyang kabutihang loob, makamit natin yung kagalingan at maging ng ating pamilya at mga minama sa buhay, anuman pong karamdamang physical, emotional, psychological at spiritual. Ano man po ang karamdaman nating physical, emotional, psychological at spiritual, maniwala po tayong igagawa ng Diyos sa ating ang kanyang biyayang kaloob ng makamit natin ang kagalingan. Atin din pong alalahanin ng ating pamilya at mga minamahal sa buhay. Gayon din po kayo, mga avid viewers at listeners ng programang KLNJ.
King Laguna Jesus. Kagaling ang laan sa ngalan ni Jesus. Ganakantala naman po at ipangadirang pamilya tamot pakamalan King Be, kambera po rin papangadi kakatamo ading hanggang manalbet makarandam kaniting programang King Laguna Jesus. Inihiling po ngayon sa pagkakataong ito na manahimik tayo at maaaring ilagay po ang inyong mga kamay sa tapat ng dibdib at atin din pong alalahan pagdasal ng mga minama sa buhay, kung ano man po ang kanilang mga karamdaman. At para po sa Song for Healing na pinili ni Seminarian Renz, atin pong pakinggan at ito'y magsilbi rin nawang panalangin ang Song for Healing sa gabing ito, Your Heart Today, music and lyrics by Father Manoling Francisco, S.J. Where there is fear, I can allay. Where there is pain, I can heal. Where there are wounds, I can bind. And hunger, I can feel. Lord, grant me courage. Lord, grant me strength. Grant me compassion that I may be your heart today. Where there is hate, I can confront. Where there are yokes, I can release. Where there are captives, I can free. And anger, I can appease. Lord, grant me courage. Lord, grant me strength. Grant me compassion that I may be your heart today. When comes the day I dread, to see a broken world, compel me from myself grown cold, that your people I may be whole. Where there is fear, where there is pain, I can heal. Where there are wounds, I can bind. And hunger, I can feel. Lord, grant me courage. Lord, grant me strength. Grant me compassion that I may be your heart today. And when I've done all that I could, yet there are hearts I cannot move. Lord, give me hope.
Tanggapin mo, O Diyos, ang aming pasasalamat sa mga kalubong biyaya sa mga nagdaang mga araw na siyang tumugon sa aming mga samot-saring pangailangan sa buhay. Batid mo, O Diyos, sa pagkakatong ito na kami patuloy na dumudulog sa iyong harapan at muli ay kalugdan mo nawa ang bawat isa sa amin at igawad ang pagpapalang nakalaan nang muling matugunan ang iba pang mga pangailangan namin sa buhay, higit lalo na sa mga karamdamang pisikal na meron kami, emotional, psychological at spiritual. Batid mo, O Diyos, ang aming mithiin na makamit ang kagalingan ng patuloy pang mabigyan din ng pagkakataon na maisakatuparan namin hindi lamang aming mangmithiin sa buhay, bagkus higit lalo na ang maisakatuparan namin ng iyong kagustuhan. Sa gabing ito, ng aming kwentuhan dito sa King Laguna ng Jesus, kagalingang laan sa ngalan ni Jesus. Muli mong igawad, O Diyos, ang iyong pagpapalang nakalaan. Padaluin mo po sa aming katawan, sa aming buong pagkatao, ang pagpapalang nakalaan na siyang tutugon sa aming mga pangailangan at siyang magbigay din ng ganap na kagalingan. Yaong naranasan ni Mr. Gonzalo Y. Manarang Jr. nang siya'y magsimba at nakahingi ng healing prayer service pagkatapos ng misa doon sa San Matias Apostol Parish Church noong kapistahan ng Our Lady of Mount Carmel. Yung sensasyon na kanyang naramdaman, mainit malamig sa kanyang buong katawan. Sa gabing ito, O Diyos, batid namin sa iyo walang imposible. Mabigyan din nawa ng pagkakataon na maranasan yung pagdalay ng iyong biyayang kaloob. Mainit man ito o malamig, o yung tinatawag na current-like energy. Alam mo, Panginoon, kung ano ang kalagayan namin sa buhay at alam mo rin kung ano ang biyayang nakalaan na nararapat mong igawad ng sa gayoy matugunan ng aming kahilingan, higit lalo ng aming mga pangailangan at ito rin naway magdulot higit lalo ng ganap na kagalingan sa aming mga karamdamang physical, emotional, psychological at spiritual. Kaisa nawa ng aming kani-kanyang pamilya, kaisa nawa ng mga may sakit na kamag-anak at kaibigan, kaisa ng lahat ng mga avid viewers and listeners nitong healing program King Laguna ng Jesus sa gabing ito. Minsan pa'y ipahayag mo sa iyong pag-ibig at awa at igawad ang pagpapalang nakalaan ng makamit namin ng ganap na kagalingan. Bawat Biyernes ng gabi, ito'y pagkakataong kaloob mo sa amin na nararapat naming samantalahin, O Diyos, upang sa gabing ito'y muling makamit ang iyong pagpapala saan man naroroon ang bawat isa sa amin. Yung mga kapatid naming avid viewers, listeners na nasa ibang lugar, nasa ibang bansa, malayo man sila sa amin dito o kami ang malayo sa kanila, kaisa nawa ng kani-kanyang pamilya, patuloy mo kaming gabayan, O Diyos, at igawad ang iyong pagpapala nang makamit namin ang kagalingan. Sa mga cancer patients, sa mga COVID-19 patients, ano man ang karamdamang meron ng bawat isa sa amin, sa iyong pag-ibig at away, kalugdan mo kamit basbasan at igawad ang pagpapalang nakala ng makamit namin ng ganap na kagalingan. At ito po ang aming samot dalangin sa ngalan ni Jesus naming Panginoon. Amen. Amen. 12 Jesus. Jesus, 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 Jesus. San Fernando, Pray for us. San Gabriel Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Matias Apostol, Ipanalangin mo kami.
San Ezequiel Moreno, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Ipanalangin San mo kami. Camillus de Lelis, Ipanalangin mo kami. San Nicolas de Tolentino, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Birhen ng Lourdes, Ipanalangin mo Birhen kami. ng Fatima, Ipanalangin mo kami. Birhen del Carmen, Ipanalangin mo kami. Birhen del Pilar, Ipanalangin mo Birhen kami. Mater de la Rosa, Ipanalangin mo kami. Birhen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, maawa ka sa amin. Kami. Christ the Divine Healer, maawa ka sa amin. amin. Sacred Heart of Jesus, Maawa ka sa amin. Healing Heart of Jesus, Maawa ka sa amin. tatlong Jesus, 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 Jesus. Sa ngalan ni Jesus, pagalingin mo kami, O Diyos, kaisa ng aming pamilya at mga minama sa buhay at lahat ng avid viewers and listeners nitong healing program na King Laguna ng Jesus. King Laguna ng Jesus, sa ngalan ni Jesus, igawad mong iyong pagpapala ng matugunan ng aming mga kahilingan, higit lalo ng aming mga pangailangan. Sa ngalan ni Jesus, patuloy din nawa kami mabigyan ng pagkakataong maipahayag ang pagmamahal at ang kabutihan na siyang maging daan upang mapabuti rin ang aming pamilya at maging ng ibang kapwa na aming nakakasalamuha sa araw-araw ng aming buhay. Igawad mo ngayon ang pagpapala, O Diyos, sa pagtatapos po ng episode 3 ng season 9 ng programang KLNJ, King Laguna ng Jesus, Kaganingang Laan, sa ngalan ni Jesus. At pagalingin mo po ang bawat isa sa amin, kaysa ng aming pamilya, sumayin niyo ang Panginoon, At sumayin niyo at rin. pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, pagaling sa iyong mga karamdaman, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Muli pa, pasasalamat po kay Mr. Gonzalo Y. Manarang Jr. Sa kanyang binahaging testimonial letter na binigay kong pamagat po, may kaloob na biyaya ang Diyos. Ito naway magsilbing inspirasyon at paalala na anuman ang kalagayan natin sa buhay, anumang karamdamang meron tayo, katulad nung paanyaya ni Sir Gonzalo Jr., na sa banong huli sana'y patuloy tayong maniwala lamang sa Diyos at sapat ng dahilan yun o paraan upang makamit natin ang biyayang kaloob ng Diyos dahil na rin sa kanyang kabutihang loob. Oo, meron pa ako yung pagigirami po sa tatay po. Nung namatay po kasi, pumano po yung tatay ng aming kasamahan. Kanino ka nakikiramay? Sa namatay o sa mga namatayan? Yung namatayan po. Yung namatayan. Sorry po. Yung aming kasamahan po, yung tatay niya namatay. Yung tatay niya, Carlos Mendoza. Okay, so nakalibing po, nakaburol po yung labi niya sa Bekuran Chapel, Santa Rita. Libing po niya sa Linggo ng umaga. Pakikiramay po. Condolence po, may he rest in peace. Yeah, po. At belated happy birthday kay Terence Matthew Figueroa David. After nito, tuloy ako sa kanila. Kasi sabi ko, wala akong time whole day. Kasi kahapon ng birthday ng bata, 9th birthday ni Terence. Apo ni Mang Nimpa, yung magluluto sa kumbento. Yes. Sabi ko, after na lang ng KLNJ, kung meron pa. So after ko dito, tuloy pa ako kina Terence, doon sa may sapa. Si Tita Soriana, di ba? Nag-birthday siya last Tuesday. Belated. Belated happy birthday, Tita Son. At syempre, belated happy birthday din kay Doc Mac. Kay Dr. Erma Jean Esguera Dumas. Pasensya na, Doc. Last Friday, nakalimutan namin. Pero nag-birthday siya last August pa. Hindi po intention yun, Doc Mac. Kaya nakalimutan namin. Bumawi lang. Or kaya, advance happy birthday po, Dr. Erma Jean Dumas. At sayang, hindi natin kagad nalaman na birthday pala bukas ni Sir Ems. Pero nagrasa ko ng maiksing tula para sa kanya. Yun. Acrostic din. Maiksi lang, Ems. Ems, express always your gratefulness before God and His faithfulness. May you do things with selflessness as you live towards holiness. Serve and love the Lord with gladness.
through your goodness and your kindness. A blessed birthday tomorrow, Sister Ems. Happy birthday. Happy Piprint na lang natin next week na lang ibigay. Pero maiksi lang. Yan. Happy birthday. Ikaw ang malakas, kaya mo. Wala, malakas, hindi nakapaghanda eh. Yes. Hindi nasabihan. Hindi. Ngayon lang nalaman. Kanina. Sinitsit niya na ni Tita Oo. Doris. Ganun ka. Sabi ko sa kanya, happy birthday to you. Bukas. Happy birthday. Bukas na? Oo, bukas. Kanina, di ba, after yung natin kanina mong, di ba, yung abang May gap. commerce gap. Oo. Binigay po yung cake. Umiyak nga yata eh. Na-touch daw. Well, with Among Pep Bakay, Oo, syempre. syempre. Kaysa naman kasama dito Yes. sa DWBL 91.9 Bright FM family. Muli, Sister Ems, na maraming salamat. At patuloy ka nawang gabayan ng Diyos at basbasan ng sa gayoy matugunan ng pangailangan at kahilingan, higit lalo na maging masayang araw ng iyong pasalamat bukas sa araw ng kapistahan ni San Nicolas de Tolentino. Dapat Nicolasa. Sister Ems Nicolasa Sibog. Yes. Happy birthday. Happy birthday. At patuloy nawa tayong mamangha sa tuwing tayo team na dumadalangin sa kadahilan ng tinutugon ng Diyos ang ating mga kahilingan. Muli sa gabing ito dito sa healing program ng Archdiocese San Fernando, Pampanga, dito sa KLNJ, King Lagunan ng Jesus, kagalingang laan sa ngalan ni Jesus ay makamit natin ang biyaya ng kagalingan sa mga sakit nating physical, emotional, psychological, spiritual. Ako pong muli si Reverend Father Ronnie David Cao, ang Parish Priest ng San Matias Apostol Parish ng San Matias Santo Tomas, Pampanga, at ang inyong kakaluguran o kaibigan na nagdarasal sa mga may sakit na naghahangad na makamit ang kagalingan. Katulad ng ipinahayag ng ating featured testimonial letter entitled May Biyayang Kalobang Diyos, maniwala tayo na sa gabing ito dito sa ating healing program na KLNJ, Episode 3, Season 9. May mga biyayang ipinagkaloob sa atin ng Diyos nang makamit natin ang kagalingan. Kaya sa gabing ito, isama-sama nating purihin at pasalamatan ng Diyos. Ako pong muli ang iyong abang lingkod na si Brother Jeffrey M. Gomez sa inyo'y nagpapasalamat at iniiwan ang paanyaya ng KLNJ Episode 3, Season 9. Ang Diyos ay mayroong biyayang kaloob nang dahil sa kanyang kabutihang loob. Muli po tayong magkwentuhan sa susunod na Biyernes sa Episode 4, Season 9 ng KLNJ. Good night, kakaluguran, mga kaibigan. God bless po sa inyong lahat, mga minamahal naming avid viewers at listeners ng KLNJ. Dakal pong salamat. God bless. Good night po at maraming salamat. God bless. San Kinye, mimiraling takot, ala ng karatunan, makita mong gutgut.